you, Hugs. Nalibre mo ako. Ano? Ang kikinitaan mo. Waray. Ang kikinita ka. Umagila. Kaya mo nga ni. Kaya mo nagkikinita ka iya. Umagi man lang. Umagiya. Malay ko. Kaya mo nila pagkakain mo. Para prito lang ka mga tanang yung mga lalaki sugad. Naki, umagila na. Man, upo dito ang sawa. Boy, makakita lang ang mga uhusay. Malilisang dayon. Umagod ka mo. Umagila. Nag-iinom ako, umagila. Alam nga naman, pag-agi umiskip, sumagad ako, umiskip. Ano ito? Nahiri kayo. Waray, ang imo atensyon, waray dito. Pero pag ang giniyan, kikinita mo talaga yan sa nakalabay. Wow! Kaya mo mga sugod ka mo. Nakakon lang ko, kaya ba yung kilala ko? Ayaw na. Dakop ka na. Dako. Kino to? Dako pero di kulong. Kino to? Ambot! Ay, pinanahap. Ang lalaki para pareho lang. Di, ringatan nga lalaki, parpreo. Ba nga ni Bayot? Umagila hiya. Kaya ka man ito, intention nga. Kaya naman yan nangingiting ka. May nagod something, kaya nag-iisog ka. Paano masabi? Pare, napausala ako. Nga. Na umaghiya. Di. Kaya kilala mo. Kilala ko. Ikaw, dakog ka na. Bangin la kilala ko. Amo gibaga na kuha na ko. What? Lanata. Yat lanata. Nasasabtan ka hud lang may mga tinago ka kay siguro na hadlok ka nga Mano? sakpan ka. Sakban. Umagila. Ah, manito ko numagi. Kakadtoon mo. Pakailan ko kung magkilala ka mo. Ulit makilala haak. Kaya ano, yung orient mo nga, ay paglabot ako na kung nani kita gawas kay kung ano may kita makita na magkilala ta, kung ano gisunod ta kasawa. Uy, ayun na, don't me. Bala ko just Pero nga ka mo nga mga babae, durot iyo hinala. chill, kay Jesus. proven na ito. Durot hinala, makita la, o, kuwanda yun. May text la, vibrate lat cellphone, makuwanda yun. Kay, Hindi rin pwede lalaki magkadansang kay nga babae. pwede. Pwede man ngayon. Pero kay iba na pag may something, napipilito namon tamon instinct, woman instinct, amon sinisiring nga. Pag may na to something, nararamdaman ito namon. Women instinct. Yes. Kaya di ka makaka-deny. Hindi naman na to, lagi. Dek maram. Amin na la. Inamin ko man naman, direct maharap ko nino ito. Kadamot babae di nga nangangagi uho. Oo, pero di ka nakita. Ato ay kumita ka, mga susunod mo pa. Juan, hindi naman na to. Ambot. Tado, Hindi ko kilala. dito. Nangingiting. Kumita la ako. Maraot kumita. Hindi pwede kumita. Derek. Kamu nga ni kung may lalaki nga gwapo. Wow, pandesal. Nakabati na nagsugod ako. Kung iba nga mga upod mo mga babae la, maram ako kung kamulaliwat mag-uropod. Nakita nga ni kamong gwapo na attract gift ka mo. Sus, ay nalan sa may nakap ka na. Ano man? Nalagasa. Tagilawad ako burger. Ayun na. Salaan ka na nga ni. Salad to. Amulad to. Sabtan ka na. Nakita la, sala. Talaga, di ko may taugan.